Isang classic na sabaw na hindi ko nakakalimutan galing sa aking kabataan. Niluluto pa to ng lola ko at saka mga tita ko, ang Chicken Sotanghon soup. Pero ito, may konting twist ako para sa inyo. Simpol, luto na, So, bago pa tayo magsimulang magluto ng final dish, yung chicken ko, pinakuluan na siya. Kasi yung importante talaga dito ay yung malinamnam na sabaw. So, ito yung mga buto-buto ng chicken. Chicken legs, chicken backbones, pinakuluan natin at tinanggal natin yung mga laman-laman, no? So, meron tayong mga shredded chicken meat dito. So, magigisa tayo to make the final dish. Konting oil lang. So, meron tayong white onion, konting garlic. Ayaw natin sunugin yung garlic. Then, we have our celery and our carrots. So, we just let it heat up a bit, no? Hindi natin siya tinotostado. Gusto lang natin na lumabas, mabuhay ulit yung mga essential oils niya para maging sobrang mabango at masarap ng ating sabaw. Then, we add our homemade chicken stock. So, wait lang natin mag-boil tong ating sabaw. Malapit nang kumulo yung ating sabaw, lalagay natin yung ating squid balls. So, ito yung version ko ng Chicken Sotanghon soup. May squid balls. Pwede din lagyan ng chicken balls. At itimplahan natin ng konting patis. So, very simple yung lasa niya, no? It's just the flavor of the chicken, the vegetables, and patis. Yan. At ilalagay na rin natin yung ating shredded chicken. So, very meaty and chunky yung ating sabaw. Season with a little bit of pepper. Then, we add our sotanghon noodles. Lalagay na rin natin yung ating repolyo at saka Baguio Petchay. Yung Baguio Petchay kasi mas maumami siya, mas malinamnam. Kaya gustong-gusto ko siya sa sabaw. Sabay na naluluto yung vegetables natin and our noodles. Very quick and easy. Something to warm your belly pero also very filling. And we put our vegetables and our noodles. Chicken Sotanghon soup, simple! Nagustuhan niyo ba ang video na to? Please share para lalong dumami ang ating mga kasimpol. And don't forget to subscribe to our Facebook, YouTube, and Instagram accounts.